Noong 1941, ang ikalawang taon ng digmaan sa Europa ay naging desperado na ang sitwasyon ng Britanya dahil sa walang tigil na pagpapalubog ng mga German U-boats sa kanilang mga convoy ships sa Atlantic na dala ang kanilang mga vital supplies para maipagpapatuloy ang digmaan. Sa taong ding yun ng 1941 ay mahigit sa 2.5 million tons of shipping na ng Britanya ang napapalubog ng mga Wolfpack ni Vice Admiral Donitz ng Germany, kung saan tinawag ito ng mga Germans na happy time. Pero ang happy time na ito o ang maliligayang araw na ito ng mga Germans ay hindi na magtatagal dahil babaliktad ng sitwasyon kung saan ang mga German U-boats naman ang hahantingin ng Britanya sa Atlantic Ocean. Ito ang kwento ng labanan sa Atlantic, labanan sa estratehiya at makabagong teknolohiya at kung paano napigilan ng Britanya ang kilabot na Wolfpack U-boats ni Vice Admiral Donitz na siyang dahilan sa pagbaliktad ng sitwasyon sa digmaan sa Atlantic. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Sa pagsisimula ng taong 1941 ay mahigit sa 40 barko ng Britanya ang napapalubog ng mga German U-boats sa Atlantic kada buwan. Pero kahit ganun pa man ay hindi pa rin kontento si Karl Donitz, ang German U-boat fleet commander, sa mga numerong ito. Dahil ayon sa kanyang kalkulasyon na kinakailangan noon nilang triplehin ang mga numerong ito para tuluyan ng mapasuko ang Britanya sa digmaan. Kaya nagsimula kaagad itong magplano ng isang massive offensive sa mga convoy ng Britanya, kung saan pamumunuan ito ng mga kilabot na U-boat commanders ni Donitz. Isa na dito si Gunther Prehn, ang pinakasikat at pinakamagaling sa lahat ng U-boat commander sa Germany, ang U-boat commander na pumasok sa main base ng Royal Navy sa Scapa Flow noong 1939 at pinalubog ang battleship na Royal Oak. Si Gunther Prehn ay kilalang kilabot na master sa submarine warfare. Sa loob lamang ng isang taon ay napalubog nito ang 27 na barko ng Britanya. Isa na rito ang battleship na Royal Oak. At sa katapusan ng February ng 1941, naglayag na namang muli si Prehn mula sa kanilang base sa Lorient, France, papunta sa Atlantic para sa kanilang misyong massive offensive sa mga convoy ng Britanya. At noong March 6, 1941, namataan ni Commander Prehn ang napakaraming mga barko ng Britanya, ang convoy OB-293 na naglalayag papuntang Canada para mag-pick up ng mga supplies. Ang convoy na ito ay merong 37 merchant ships na binabantayan ng 4 na British destroyers. Pero bago umatake, kinakailangan munang kumontak ni Commander Prehn kay Donitz na nasa kanilang headquarters sa France sa pamamagitan ng kanilang secret encoding machine, ang Enigma. Nang matanggap ni Donitz ang mensahe ni Prehn, inutos kaagad ito sa kanyang iba pang 3 U-boats na nasa Atlantic sa pamamagitan rin ng Enigma machine na puntahan ang lokasyon ni Commander Prehn at i-wolfpack nila ang convoy OB-293. Kinagabihan sa araw na iyon ay sabay-sabay na umatake ang 4 na German U-boats sa convoy. Sa loob lamang ng ilang minuto, 4 na barko kaagad ng convoy ang napalubog nito. Pero nagulat ang mga Germans sa bilis ng pag-counter-attack ng 4 na British destroyers. Nag-dive naman kaagad sa ilalim ng dagat ng mga U-boats pero hindi ito tinigilang bagsakan ng mga depth charges ng mga destroyers hanggang sa sumikat ang araw kung saan 2 sa mga U-boats ang napalubog rin ng Britanya. Isa sa mga U-boats na ito ay ang U-47 na pinamumunuan ni Commander Gunther Prehn.
Galit, lungkot at puot ang nadarama ni Donitz ayon sa kanyang diary nang makarating sa kanyang balitang pumanaw na si Commander Prin kasama ang crew nito sa ilalim ng dagat. Hindi maintindihan ni Donitz kung bakit at paano na-counter ng Britanya ang kanyang Wolfpack tactic. Ang hindi alam ni Donitz ay may bagong teknolohiya pala ang mga Briton kung saan nakakakita ito sa dilim at nalalaman ang lokasyon ng mga U-boats na tinawag nilang radar na kanilang sikretong dinevelop bago pa man sumiklab ang digmaan. Ang radar technology na ito ay kayang ilocate ng mga German ships at U-boats sa surface ng dagat hanggang 16 kilometers, kung saan nilagyan ng Britanya ng mga radar technology ang kanilang mga destroyers para bang hunting ng mga German U-boats. Ito rin ang dahilan kaya napatay si Commander Prin at napalubog ng mga Briton ng U-boat nito na U-47. Ang teknolohiyang ito ng Britanya ay nagbigay sa kanila ng advantage sa labanan sa Atlantic dahil dito nakikita na nila ang posisyon at lokasyon ng mga U-boats sa surface at hindi ito alam ng mga Germans. Wala silang kaalam-alam na nakikita pala sila ng mga Briton kahit sa dilim. Dahil sa radar system ng Britanya ay bumaliktad na ang sitwasyon, ang mga Briton na ang nanghahanting ng mga U-boats sa Atlantic. Kaya sa katapusan ng March ng 1941, meron na lang 91 na U-boats si Donitz matapos palubugin ng Britanya ang iba nilang mga U-boats. Kaya desperado itong humihingi ng karagdagang mga U-boats sa German High Command na ayon mismo kay Donitz na kinakailangan niya ng at least 300 na U-boats para may pagpapatuloy niya ang kanyang kampanya sa Atlantic at tuluyan na nilang matatalo ang Britanya. Pero tinanggihan ito ng German High Command dahil ayon kay Hitler na ang mga higanting battleships daw talaga ang susi para maipanalo ang digmaan sa karagatan sa Atlantic, hindi ang mga maliliit na U-boats ni Donitz. Na ayon pa kay Hitler kay Donitz na malapit na daw matapos ang paggawa sa kanilang higanting battleship, ang Bismarck, na siyang tatapos sa British Royal Navy. Kahit ganon pa man ay gusto pa rin ipakita ni Donitz na kahit maliliit ang mga U-boats ay napaka-epektibo naman ito kung umatake at maliit lang ang gastos. Para patunayan ang kanyang punto, inutos ni Donitz sa kanyang tatlong pinakamagagaling na U-boat commander na sina Bauer Kamchatka, Otto Kretschmer at Fritz Julius Limp na umataking muli sa Atlantic. At noong March 15, 1941, namataan ni Commander Limp ang convoy HX-112, 600 kilometers ang layo mula sa baybayin ng Britanya. Ang convoy na ito ay merong 41 barko na karamihan ay mga oil tankers na may kargang gasolina at krudo. Dahil walang kaalam-alam ang mga Germans na mayroong mga radar ang mga Briton ay nagsimula kagad itong lumapit sa convoy at dahil sa dilim ng gabi ay unang nag-submerge si Captain Limp ng ilang metro sa ilalim ng dagat at lumutang sa gitna ng convoy para targetin ang pinakamalaking oil tanker. At sa loob lamang ng isang oras ay napalubog nito ang 5 tankers ng Britanya at madaling tumakas sa lugar. Sinundan naman kaagad ito ni Commander Kamchatka pero na-detect ng radar ng mga Briton ang kanyang U-boat nang mag-surface ito sa labas ng convoy. Inatake kaagad ito ng British destroyers. Nag-dive naman kaagad ang U-boat ni Kamchatka para hindi mahabol ng British destroyers. Nag-switch rin kaagad ang mga Briton sa kanilang sonar technology para malocate ang posisyon ni Kamchatka sa ilalim ng dagat. Nang malocate ang posisyon ni Commander Bauer Kamchatka, binagsakan kaagad ito ng mga depth charges. Sa loob ng isang oras sa pagpapasabog sa ilalim ng dagat ay parang niyupi-yupi ang U-boat ni Kamchatka. Kaya napilitan itong umahon kung saan nakita naman kaagad ito ng mga Briton at binangga ng British destroyer ang U-boat dahilan sa paglubog ng U-boat ni Kamchatka. Ilang minuto makalipas na locate na rin ng mga Briton ang U-boat ni Commander Kretschmer kung saan na-damage ang submarino ni Kretschmer dahil sa mga depth charges. Kaya napilitan na nitong umahon sa surface at inabandona ang kanyang U-boat at sumuko na lang sa mga Briton. Dinala naman si Kretschmer sa Liverpool kasama ang kanyang mga crew para iharap sa British media na nahuli nilang isa sa pinakakilabot na U-boat commander ng Germany.
Hindi makapaniwala si Donich sa nangyari sa kanyang dalawang pinakamagagaling na U-boat commanders. Isa lang sa mga ito ang nakatakas si Commander Limp. At dahil sa kanyang pride ay hindi ito naniniwalang naisahan siya ng mga Briton dahil sa kanilang bagong teknolohiya. Sa halip ay naniniwala si Donich na meron daw espiya sa kanyang headquarters na nagbibigay ng impormasyon sa mga Briton tungkol sa mga lokasyon ng kanilang U-boats sa Atlantic. Kaya mas lalo nitong hinigpitan ng kanilang headquarters sa France. Noong May 9, 1941, umatake na namang muli si Commander Limp pero hindi nito tinamaan ang kanilang target. Hinabol naman kaagad ito ng British destroyer, ang HMS Bulldog, at napuruhan nito ang U-boat ni Limp kaya napilitan itong umahon sa dagat. Dahil sa laki ng sira ng kanilang U-boat, inutos ni Commander Limp na mag-abandon ship at iniwan ang lahat ng bagay sa loob ng submarino, kasama na dito ang Enigma machine. Pero habang palutang-lutang ang mga crew ni Commander Limp sa dagat, ay nagulat silang lahat nang hindi lumubog ang kanilang U-boat. Ilang minuto ang makalipas, dumating ang destroyer ng Britanya, ang HMS Bulldog, kung saan pinasakay nito ang mga German crew sa destroyer at pinasok ng mga Brito ng U-boat ni Limp, kung saan doon nakuha ng mga Brito ng secret Enigma machine ng mga Germans. Dinala naman kaagad ng mga Briton ang Enigma machine sa code-breaking headquarters ng Britanya sa Bletchley Park sa London, kung saan pinag-aralan hanggang sa ma-break nila ang code nito, kung saan nababasa na ng mga Briton ang mga mensahe at lokasyon ng mga U-boats sa Atlantic. At dahil alam na ng Britanya ang bawat mensahe sa Enigma, dagdag pa nito ang kanilang radar at sonar technology, ay nagsimula ng bumaliktad ang sitwasyon. Ang mga Brito na ang nanghahunting sa mga U-boats ni Donich sa dagat. Dahil din sa Enigma ay naging mas tagumpay na ang pagtatawid ng mga convoy sa Atlantic. Samantala sa France ay walang kaalam-alam si Donich na nasa kamay na ng mga Brito ng isa sa kanyang mga Enigma machine at binabasa ang lahat ng mga utos na ibinibigay sa kanyang mga U-boats. Sa panahong yon ay hindi na epektibo ang U-boat fleet ni Donich, pero sa buwan din yon ng May 19 ng 1941 ay pinakawalan na rin ng Germany ang kanilang kakatapos lang na higanting battleship sa Atlantic, ang Bismarck, na siyang papalit sa mga U-boats ni Donich para wasakin ng British Royal Navy, partikular ang mga convoy ng Britanya. Sa pamumuno ng fleet commander ng Bismarck na si Gunther Lutyens ay naglayag ang Bismarck mula sa Baltic Coast at narating ang Iceland noong May 23 at dumiretso sa shipping lanes ng North Atlantic. Isang araw ang makalipas, inatake ng Bismarck ang HMS Hood. Sa loob lamang ng isang oras, napalubog ng Bismarck ang battleship ng Britanya. Kaya inutos ni Winston Churchill sa British Royal Navy na iprioridad ang higanting battleship ng Germany, ang Bismarck, kung saan hinanap ito sa karagatan ng Atlantic dahil alam ng mga Briton na sa pakikipaglaban nito sa HMS Hood ay tinamaan rin ng Bismarck at nasira ang dalawang oil tanks nito, kaya dali-dalian namang naglayag ang Bismarck papuntang France para maayos ang sira ng barko. Tatlong araw ang makalipas habang nagsusurvey sa karagatan ng Atlantic ang Swordfish flyplane ng Britanya na mula sa aircraft carrier na Ark Royal ay namataan ang Bismarck, kung saan inatake kaagad ito ng eroplano at binagsakan ng bombang barko at tinamaan ang radar ng Bismarck o ang timon nito, kung saan hindi na makaliko ang Bismarck. Tumakas naman kaagad ang aircraft at inireport sa kanilang fleet ang pangyayari. Ilang oras sa makalipas, nagsidatingan kaagad ang 4 na battleships ng Britanya sa lokasyon ng Bismarck. Alas 9 ng umaga, May 27, nagsimula kaagad ang labanan sa dagat. Kahit na hindi makaliko ay napakadelikado pa rin ang Bismarck dahil sa makapangyarihang mga armas nito. Pero walang tigil itong binobomba at pinagtutulungan ng 4 na barkong pandigma ng Britanya
hanggang sa tamahan ito ng 3 torpedo ng HMS Dorsetshire na dahilan sa paglubog ng Bismarck sa dagat. Hindi matanggap ni Hitler ang balitang pinalubog ng Britanya ang kanyang pinakamamahal na Bismarck dahil dito ay na-realize ni Hitler na tama pala si Dönitz na mas epektibo ang mga U-boats kaysa sa isang higanteng barko na madali lang targetin at palubugin kaysa sa mga maliliit na U-boats. Dahil din sa pangyayari ay inatasan ni Hitler si Dönitz na siyang mamamahala sa kanilang kabubuang pwersang pandagat o ang German Kriegsmarine sa pagkikipaglaban sa Atlantic at binigyan ng pondo para sa kanyang mga submarino. Dahil kampante ng Britanya sa sitwasyon sa Atlantic noong August 31, 1941, ang convoy SC-42 na may kargang grain ay naglayag mula sa Canada at tumawid sa Atlantic. Pero sa kalagitnaan ng paglalayag sa North Atlantic ay nasalubong nito ang 17 U-boat o Wolfpack at noong September 9, 1941, nagsimulang umatake ang mga U-boats sa convoy. Nagpadala naman kaagad ang Britanya ng mensahe sa convoy na lumayo sila sa lugar dahil may darating pang 3 U-boats sa kanilang posisyon na nabasa ng mga Briton sa Enigma machine sa messages ni Dönitz. Pero sa loob ng 3 araw ay tuloy-tuloy ang pag-atake ng Wolfpack ni Dönitz sa convoy SC-42 kung saan napalubog nito ang 15 merchant ships na may kargang 70,000 tons na kargo. Dahil sa pangyayari, binigyan ni Hitler ng maraming U-boats si Dönitz, kaya sa katapusan ng October 1941 ay meron na itong 187 U-boats pero wala pa rin itong kaalam-alam na merong radar technology ang mga Briton at higit sa lahat ay hindi alam ni Dönitz na binabasa ng mga Briton ang lahat ng kanyang mga mensahe sa Enigma machine. Pero kahit na mayroong radar at Enigma ang Britanya ay dahil sa dami na ng mga U-boats ng Germany ay kaya na nitong baguhin ang sitwasyon sa labanan sa Atlantic. At sa pagtakbo ng araw at buwan ay nadagdagan pa ang mga U-boats ni Dönitz hanggang sa umabot ito ng 200 na submarino. Pero noong December 7, 1941, inatake ng Japan ang US Naval Base ng Pearl Harbor sa Hawaii. At dahil kaalyado ng Germany ang Japan noong December 11, 1941, 4 na araw matapos atakihin ng Japan ang Pearl Harbor, ay nagdeklara ng digmaan si Hitler sa Amerika, kung saan mas dadami pa ang mga U-boats ni Dönitz na aabot sa 300 submarines. At sa panahong iyon ay malaya na si Vice Admiral Dönitz na atakihin na rin ng mga Amerikano kung saan dadalhin ito ang digmaan sa US East Coast at tuturuan ni Dönitz ng leksyon ng mga Amerikano sa larangan ng submarine warfare. Hanggang dito na lang muna at sa susunod na video ay tatalakayin natin ang pagpapatuloy ng labanan sa Atlantic, partikular sa pang-aatake ng mga U-boats ni Dönitz sa East Coast ng Amerika. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panonood.